Ano ba, tara? Let's go! Yo! Para sa episode na ito ay pag-usapan lang natin yung camera na ginagamit ko. May mahigit 80 videos na dito sa channel at lahat yun ay kuha gamit ang aking GoPro Hero6 Black na binili ko noong 2018. Nagpaiba-iba na ang settings ng camera ko sa paglipas ng panahon, pero yung pinaka-latest ay ito. Para sa resolution, naka 2.7K siya. Available yung option for 4K pero hindi ko ginagamit dati kasi hindi compatible yung format sa iPad ko. Sa iPad lang kasi ako nag-i-edit ng videos. Ngayon, compatible na ata dahil sa mga update. Para naman sa frame per second o FPS, nakaset ito sa 60. Ayon sa nabasa ko, dapat para sa mga action videos, mas okay na mas mababa yung FPS para mas stable yung kuha. Itong video na nakikita nyo ngayon, ganito yung setup. 2.7K tapos 60 FPS. Tapos yung field of view naman ay super view o super wide. Shutter, naka-auto lang. Yung white balance naman, naka 5500K. EB comp 1.0, yung sharpness nito nakaset to high, yung ISO minimum 100, ISO max 800, tapos yung color niya GoPro default, then yung audio is naka high. Hindi ako masyado nag-a-add ng filter sa mga video, o totally hindi talaga ako nag-a-add. Mas gusto ko na raw lang yung video at wala masyadong ek-ek. So bakit ko naman biglang naisipan na pag-usapan ng mga to? Bumili kasi ako ng bagong camera. Pikit matang checkout sa Shopee 10/10 sale. Upgrade to from Hero6 to Hero10 at gusto kong malaman sa sarili ko at makahingi na rin ng opinion galing sa inyo kung worth it ba talaga ang upgrade na to o additional gastos lang. Balik tayo sa setup ng camera. Gene mounted nga pala to. Bali, ito yung mounting na pinaka-stable sa lahat para sa akin kasi nagiging gimbal at stabilizer ang ulo ko. Kung mapapansin nyo, sobrang smooth ang kuha kumpara kapag naka-chest mount ako gamit ang parehong camera. Ang naunang video ay maganda ang sikat ng araw. Ngayon naman ay makulimlim. GoPro Hero6 pa rin ito at walang nabago sa settings. Naiba lang ang mounting. Yung kaninang chin mount, ngayon nasa puwet mount na. Rail mount pala. Sa totoo lang, wala naman ako may rereklamo sa footage na to. Parang swabe naman. Hindi naman matalbog o maalog. Parang normal lang, lalo at nakadikit mismo sa bike ang camera. Okay naman pala tong Hero6 ko. Ano sa tingin nyo? So eto, footage naman galing sa bago kong action camera. Makulimlim pa rin ng panahon, kasabay lang kasi ito nung isang angulo na nasa puwet yung camera kanina. Pero this time, chest mounted naman. Ang resolution naman ay nakaset sa 4K. Available din ng 5.3K sa Hero10. Pero kailangan ko ba nun? 1080p nga lang, masaya na ang mga tao. Yung mga naka-mobile, 720p. Katalo na. Yung FPS naman natin ay nakaset pa rin sa 60 katulad nung sa Hero6. Yung field of view, syempre naka super view or super wide. Pagdating naman sa stabilization, may in-cam electronic stabilization ng Hero6. Pero para sa mga latest model katulad nitong 10, hypersmooth na ang tawag. Nakaset lang sa standard yun sa akin. Hindi ko pa nasusubukan yung boost, baka kasi masyadong OA na. Hindi na rin masayang panoorin kapag wala yung natural na alog sa mga lubak. Yung shutter natin naka-auto pa rin. Ano ba tong shutter o shutter speed? Hindi ako expert at ginugol ko lang din. Pero ito yung kung gaano katagal nakabukas ang shutter para ma-expose ang sensor ng camera sa liwanag. So anong ibig sabihin nito? Kung familiar ka sa mga light writing photography, para ma-achieve mo yung pagsusulat gamit ang liwanag ng ilaw, dapat mahaba o mas mataas ang shutter speed mo para mas makapture ang liwanag. So kailangan ko ba to sa mga bike videos and vlog ko? Syempre hindi.
Tapos yung EB comp natin o exposure value compensation ay positive 0.5. Yung madaling paliwanag dito, ito yung settings to manually adjust yung exposure na magre-resulta sa brightness ng photo. So kung madilim ang paligid, kunwari sa gubat, pwede mo taasan ng EB comp para mas gumanda ang kuha. Sa white balance naman, nakaset tayo sa 5500K. Sa mabilisang explanation dito, parang ito yung nagtitimpla ng kulay. Kapag mas mababa ang value nito, parang malamig tingnan ang picture o video o mas nagiging kulay asul. Yung ISO naman natin, minimum is 100, max is 1600. Itong setting na to naman may kinalaman sa overall brightness ng photo. Limit lang ata yung min tsaka yung max. Then for the sharpness natin, naka medium lang kumpara sa high setting sa GoPro Hero 6. Naka 4K naman na kasi tayo, so kaya rin naman na siguro yung crispiness ng video. Then sa color natin, same lang, natural lang yung term na ginamit sa GoPro Hero 10. Tapos yung wind reduction feature, enough ko na para naturalan lang. So using this setting, comparing sa kaninang footage on the same condition, kitang kita na mas maganda ang kulay sa GoPro Hero 10. So mukhang ayos naman. Pagdating naman sa tagtagan, swabe pa rin kahit naka chest mount tayo. Ano boy? Para naman dito sa huling video, parehas pa rin yung setting ng GoPro Hero 10 natin. Ang naiba lang, yung mounting nito at saka yung liwanag ng paligid. So kung makikita nyo, sobrang ganda ng panahon, maliwanag. Tapos yung mounting naman ng GoPro natin, nilagay ko siya sa helmet ko. So bali naka chain mount siya dun sa pinaka stable na position. Tapos yung terrain or yung trail na titirahin natin ay sabihin na lang natin na ito yung pinakamalubak na trail dito sa amin sa Jalajala. So tingnan natin. Sira ang bike. So ayun, mga pare, anong masasabi nyo? Sulit ba yung naging upgrade natin from Hero 6 to Hero 10? Or nagsayang lang ako ng pera at kaya naman ma-achieve yung same quality kung kakalikutin ko lang at mag-experiment pa sa Hero 6? Ano sa tingin nyo? Siya nga pala, sa mga susunod na video, ang bala ko ay same setting pa rin for the Hero 6 and Hero 10. Kailangan ko lang babaan yung FPS. So gagawin ko na siyang 30 para mas swabe yung footage tsaka mas tipid sa memory. So paano mga pare, chong, dude, men, o kung sino man kayo na nanonood, maraming salamat. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, click like, share, tsaka mag-comment na rin kayo ng mga kung ano-ano na gusto nyo sabihin or itanong kung may tanong kayo. So yeah, babush, kita-kits sa trails mga pare. Ay ka lang. Yo! At para naman sa mga pare natin na makakapanood nitong video, kung gumagamit din kayo ng action camera sa mga rides nyo, especially sa mga naka GoPro or kahit hindi naka GoPro, kung may maibibigay kayong tip para mas maging maganda, malinaw at swabe ang mga footage natin sa ating vlog, pwede kayong mag-comment sa baba, then testingin natin kung uubra sa ginagawa natin. So yun, share nyo lang yung mga settings nyo sa mga camera nyo, then test natin yan soon.